What's up mga bingi? Welcome back to another episode of Earflix, and channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at para maintindihan palalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para doon sa mga bago sa channel to, my name is Sir Eros, isa akong clinical audiologist na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang Earflix is to create a community of hearing awareness advocate sa bansang Pilipinas. Kaya kung ready na kayong maging advocate, please hit that subscribe button and notification bell, and let's begin our show. Ang topic natin for today is a continuation of our previous episode wherein pinag-usapan natin kung ano ba yung mga iba't ibang klase ng hearing losses. This time around, ang ating tatalakayin is kung dahil nga yung hearing loss medyo sneaky siya. Ibig sabihin, without hearing test, hindi natin malalaman na kayo na pala ay may hearing loss. Okay? So, it affects millions of Filipinos, not only in the Philippines but also worldwide. Kaya, para malaman natin kung talagang may hearing loss tayo, meron tayong mga iba't ibang mga hearing test na po pwede nating gawin. Okay? So, dinivide ko yung vlog natin for today into 3 sections. So, yung unang section is, of course, yung tinatawag nating mga simple screening hearing test. Okay? So, ano-ano ba yung mga simple screening test? Okay? So, una sa lahat is napaka-versatile na itong device nito. And it's not a hearing test per se, pero it gives you an insight kung ano nangyayari do sa daluyan ng sound wave. Okay? Walang iba kung hindi ang paggamit ng otoscope. Okay? Yung otoscope, ang itsura niya is para siyang scope ng doktor, subalit ito'y handheld lang na may flashlight. Okay? Ginagawa ng doktor sinisilip yung tenga. Ngayon, kung makikita nyo sa Shopee, meron na rin kayong mabibiling mga video otoscope na kung saan ay kakabit nyo lang sa cellphone nyo at makikita nyo na yung inyong ear canal at ang inyong eardrum. Just a gentle reminder, syempre yung ina-advertise sa Shopee is po pwedeng siyang gamitin na pantanggal ng tutuli. So, just be careful when you use that product. Okay? Next na simple parte ng ating simple screening test is walang iba kung hindi ang paggamit ng tuning fork. So, tuning fork, medyo classic approach na ginagawa ito ng mga ENT doctor na kung saan ipupukpok yung tinidor o yung tuning fork and i-test o ipaparinig sa pasyente. Okay? Ipaparinig sa pasyente. And ikukumpara yung tinatawag nating air conduction and bone conduction para malaman natin kung saan ba nanggagaling yung hearing loss. Okay? So, tapos na yung section number 1. Doon naman tayo sa section number 2. Kung saan ang tatalakayin natin yung mga more specialized na test. Okay? So, ang una natin tatalakayin is yung tinatawag nating OAE. Okay? Or yung long form niya, Ottoacoustics Emission. Okay? Ottoacoustic Emission. So, yung Ottoacoustic emission ay isang device na kung saan meron siyang mikropono at pwede rin siya mag-elicit ng sound. So, ang idea behind it is pag yung OAE machine nagbigay ng tunog, okay, na acoustic signal, pag normal ang inyong inner ear, dapat magbibigay siya ng echo pabalik dun sa mikropono ng inyong OAE. Yung OAE, ito rin yung ginagamit natin sa newborn hearing screening at syempre parte ng ating mga screening test. So malalaman natin na ang isang individual ay may hearing loss, pero hindi nito madidetermine kung ano bang part ng pandinig or ng tenga ang may problema. Okay? Next na specialized test is walang iba kundi yung ating tympanometry. So, for tympanometry, ang kanyang main description or other description niya is middle ear analyzer. So, etong device na to, malalaman natin kung yung eardrum mo ba ay gumagalaw
o hindi gumagalaw o may harang, butas ba ang iyong eardrum or yung eustachian tube mo ba barado or hindi o permanenteng nakabukas. Okay? So ayun yung nagagawa ng ating tympanometry machine. Okay? Next na specialized test ay yung tinatawag nating pure tone audiometry. So yung pure tone audiometry, ito na yung ginagamitan natin ng headphones at ng bone conductor na kung saan malalaman natin yung type and degree of hearing losses na tinalakay natin nung nakarang episode. Okay? So kung gusto nyo balikan yun, hanapin nyo lang sa ating playlist. Now, so next test will be ang tinatawag nating electrophysiologic test. So electrophysiologic test, kadalasan, ito yung mga advanced na mga methods ng ginagamit ng mga audiologists at ng mga doktor. Okay? So ang una nating electrophysiology test ay walang iba kundi yung tinatawag nating ABR. So yung ABR, long form niya is auditory brainstem response. Kadalasan doon sa mga pasyenteng nagpumalya doon sa ating newborn hearing screening o yung ating OAE, kadalasan ay nire-refer sila for further assessment which is yung tinatawag nating auditory brainstem response. So ano ba nangyayari pag sa auditory brainstem response? Yung requirement na tinatala natin sa ating mga pasyente is kailangan hindi sila malikot during the testing kasi syempre pag gumalaw tayo, yung mga movement ng ating muscle nag-i-elicit ng artifact yan or noise or sa readout ng device makaka-capture siya ng ating machine. So yung idea is magpaparinig tayo ng tunog doon sa pasyente at dahil nga yung katawan natin nagko-conduct ng electricity, kung yung tunog na yun ay dumadaloy papunta sa ating brain, okay, nakakakuha tayo ng recording through electrode na kinakabit sa ulo. Okay? So yun yung ating auditory brainstem response. Yung iba pang mga electrophysiologic test na available is somehow related siya sa auditory brainstem response but iba't iba lang yung application. Okay? Iba't ibang tinetest na mga waveforms sa ating utak na kung saan iba't ibang placement din ng ating electrodes. Okay? So, that's all. I hope you learned something new today. This is, nasinap pa ako. This is your Sir Ero saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yun? By listening to our announcement. So, today, na i-post na natin sa ating Philippines Hearing Loss Community yung ating Project Bingi. Okay? So, yung Project Bingi, so yung Bingi may dot sa dulo yon. So, ang idea is somehow to, with that small project, matuldukan natin yung pangangailangan natin pagdating sa ating kapansanan o sa ating disability, which is yung paghina ng ating pandinig. Okay? So, para siyang talent search na kung saan yung instruction makikita nyo doon sa Philippine Hearing Loss Group na ating tinayo. Okay? Yung intention natin, ba't doon natin pinost at hindi natin siya isinapubliko kasi ang ating intention lahat nung sasali dun sa group ay merong somehow nangangailangan ng tulong pagdating sa kanilang pandinig. Okay? So, that's all for today. I hope you enjoy our presentation and see you in our next video. Kung interested kayo, ito yung mga iba pang video na po pwede nyo panoorin. Paalam. Bye!